Hindi pinapalagpas ng iba't ibang respiratory tract infections ang pagtama sa mga alagang hayop ngayong nararanasan ng malamig na panahon. Partikular sa mga ito ang alagang aso at pusa kung saan umaabot sa 3 hanggang 10 ang dinadala sa City Veterinary Office ng Dagupan araw-araw upang ipatingin o ipakonsulta. Ayon pa sa tanggapan, 30 hanggang 40% sa mga ito ay namamatay. Anila, kadalasan talagang tumataas ang kaso ng respiratory diseases sa mga hayop tulad sa mga tao ngayong malamig na panahon. Dahil dito, nagpaalala ang tanggapan na kung sakaling makaranas ng sakit ng kanilang mga alaga, ay dalhin ito agad sa kanilang opisina kung saan libre ang check-up maging ang gamot. Inaasahan naman na tataas pang bilang na may tatala magkakasakit dahil hindi pa nararanasan ng peak ng taglamig. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.